Idol, iba yung ano, yung nahuli natin, no? Yan mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat. Nandito na naman tayo ngayon para subukan nating mga wheel. Dito na tayo sa bangka. Punta pa lang ako sa spot ngayon. Yung bangka namin mga idol, nandun na yung kawil natin sa may balde. Naghanap kasi kanina ako ng pamain, sana makadali tayo. Ito na yung bangka namin mga idol, bagong bili. Wala, doon tayo pupunta. Doon libot tayo papunta doon. Walang ano natin gamit. Walang yung gamit natin, dalawang kawil. Kaya nang kumain natin. Nanguha ako kanina ng hipon. Yan, dami niyan, no? Ayun lang, dami niyan. Sana swertihin tayo. Bali, dyan pala kami mga idol dumadaan papunta dun sa lugar namin. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya pag nakahanap na ako ng spot. Pangangawilan natin. Idol, dito natin subukan. Dito ako sa Sirang Pinsal. Ang dami masisi. Mali doon tayo galing. Pero nakapaghagis na ako ng kawit. Malakas nga lang yung agos. Medyo naanod yung kawil natin kasi ang gaan ng pambanting natin magaan. Hindi ko lang tinali. Sana may madali tayo dito. Medyo maalo, no? Wala pa rin kumakagat mga idol mula pa kanina. Hindi na lang tayo lumipat, tsaka na lang tayo dito.
Ang dami na kumain natin. Kawalan natin mayroon. Yan mayroon, pauwi na tayo. Wala, may mga butete. Ang dami. Isa na lang yung natira sa kawil ko. Puro butete lang yung ano nahuhuli, pero pinapakawalan ko lang. Ang dami na kumain natin. Ulam na lang natin to. Uwi na lang tayo mga idol. Tayo galing. Wala. Ang dito. Pinaputol yung kawil. Ang hirap talaga mayroon mga kapag hindi mo kabisado yung lugar, yung spot. Hindi mo alam, ang dami palang city. Maganda pala dyan mga idol pag papasok pa lang yung high tide, maganda pala dyan. Marami daw lalaking hito tsaka mga ayun, makauwi tayo ng maaga kasi malaki na yung high tide pagpunta natin. Subukan natin dyan pag yung papasok pa lang yung high tide. Salamat po sa panonood.